check, check, check. Twenty-nine seconds. Sa lahat po ng ating mga kapatid na nasa labas pa, maaari pong pumasok na po tayo sa ating hall para po in the 17 seconds po mag-start na po tayo sa ating service. At tumanap na rin po tayo ng mas komportabling upuan po natin. Pa-move forward na lang din po tayo dito sa may harapan para hindi po bakante lagi yung harapan po natin. Move forward po. Nasa una po ang pagpapala. Right. Amen. Amen. Sa lahat po ng nasa labas pa, maaari pong pumasok na po tayo sa ating hall. Ang maiiwan na lang po dyan yung ating mga ushers. Pumasok na po tayo lahat dito sa ating hall para makapagsimula na rin po tayo ng ating gawain sa linggong ito. Amen. Kamusta po kayo? Mabuti kaysa dati. Ano pa ang sagot ng iba? Yan. Purihin po natin ng Panginoon dahil muli po nagkita-kita po tayo ngayon dito. Pakitignan naman po yung ating mga katabi kung kamusta sila sa magitan lang ng kanilang mga mukha. Nakangiti ho ba? Mukha bang pinagpala? Diba? Dapat fresh na fresh, blooming na blooming. Yan po ang mga anak ng Diyos. Amen! Amen! Tumayo po tayong lahat at lahat ng mga nilalang ng Diyos ay sumigaw sa galak. Praise the Lord. Ganyan na po ba yung kagalak ninyo? Lahat po ng lahat po ng anak ng Diyos o nilalang ng ating Panginoon sumigaw sa galak. Woo! Hallelujah! At purihin ng Diyos ng may kagalakan, wagas na papuri sa Kanya ibigay. Sabi nga po sa Awit chapter 66. Amen. Praise the Lord. And sa oras pong ito, tayo po ay magsimula sa ating gawain. Yan. Muli po palakpakan po natin ng ating Diyos. Yung pinakamalakas na palakpak para sa ating Panginoon. Sige po, ibigay po natin yung the best na palakpak para sa ating Diyos. Hallelujah. Hindi po lahat pumapalakpak. Pumalakpak po tayong lahat. Hallelujah. Lahat ng anak ng Diyos sumigaw ng hallelujah. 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 Purihin natin ng Diyos at simulan po natin ang ating gawain sa pamamagitan ng pambungad na awitin na susundan naman po ng ating opening prayer. Yan, bago po tayo magsimula ay pasalamatan po natin ng Panginoon. Alam ko po may ginawa ang Diyos sa loob ng isang linggo sa ating buhay. Awitan po natin siya ng awit na pasasalamat. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa dakiat lawak ng pag-ibig
Yes, Lord, hallelujah, Father, O God. Hallelujah. Patuloy ka naming pinupuri, Panginoon. Hallelujah. Sa kabutihan mo, O God. Hallelujah. Sa katapatan mo, Panginoon. Hallelujah. Patuloy ka naming tinataas, Panginoon, sa lugar na ito. Hallelujah. Tanggapin mo, Panginoon, lahat ng papuri, O God, at pasasalamat, Panginoon. Dahil tunay, Lord, hallelujah, napakabuti mo, Panginoon. Dahil muli, Panginoon, nandito kami muli, O God. Hallelujah, na safe, Panginoon. May panibagong lakas, O God. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Hallelujah sa buong linggo, O God. Hallelujah, nagdaan, Panginoon, na patuloy mo kaming iningatan, Panginoon, O God. Hallelujah, pinigyan ng pagkakataon muli, Panginoon. Hallelujah, para mas ma-experience ka, mas makilala ka pa, Panginoon. Salamat, Panginoon. Hallelujah, Holy Spirit, ikaw ang patuloy na kumilos sa lugar na ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Tunay, Panginoon, dahil sa ginawa mo sa krus, O God, patuloy at malaya kami, Panginoon, makakapagpuri, Panginoon, at makakalapit sa iyong presensya, Father. Salamat, Panginoon. Alis sa pagkilos mo, O God, sa bawat nandito, Panginoon, at sa mga parating pa lamang, O God. Salamat. I know, Panginoon, may gagawin ka, Panginoon, sa bawat individual, Panginoon, O God. Hallelujah. Na aatin, Panginoon. Uupo, Panginoon, sa lugar na ito. Salamat, Panginoon, sa pagkilos mo, Panginoon, na patuloy mong binabago aming puso, Panginoon. Hallelujah. Na para mas lalo kaming mamuhay, Panginoon, ayon sa iyong kalooban, O God. Salamat, Panginoon. Hallelujah. We ask for your forgiveness, Panginoon. Hallelujah, sa aming mga pagkukulang, O God. Hallelujah, sa mga nagawa naming hindi nakakalugod sa iyo, O God. Salamat, Panginoon, sa oras na ito. Patuloy po namin sinusurrender ang gawain na ito, O God. Ikaw lang, Lord, ang patuloy na kumilos, Panginoon. Hallelujah, sa music team, Panginoon, sa MC, sa media team, Panginoon, O God, sa mag-share, Panginoon, na yung mga salita. Salamat, Lord. Hallelujah, dumadaloy ang anointing, Panginoon. Hallelujah, mas dumadaloy yung knowledge, Panginoon, na nagmumula sa iyo, O God. Salamat, O God. I know, Panginoon, may gagawin ka sa lugar na ito at lalabas kami, Panginoon, O God. Hallelujah, na may dala-dala, Panginoon, baon, O God. Hallelujah, na kaalaman, Panginoon. Hallelujah, para mamuhay, O God, na ayon sa iyong kalooban. Salamat, O God, sa ilang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dakila ang ating Panginoon. Purihin siya. Manatili po tayong nakatayo para sa pagbabasa ng salita ng Diyos in Psalms 15, a Psalm of David. Verse 1, Lord, who may abide in your tabernacle, who may dwell in your holy hill, he who walks uprightly and works righteousness, and speak the truth in his heart. Verse 3, he who does not backbite with his tongue, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend, in whose eyes a vile person is despised, but he honors those who fear the Lord. He who swears to his own hurt and does not change, he who does not put out his money at usury, nor does he take a bribe against the innocent. He who does these things shall never be moved. Purihin po natin ang salita ng Diyos at palakpakan po natin siya. Maaari na po tayong maupo at ino-open ko naman po ang ating pulpito para sa ating mga nakaka-inspire at nakaka-motivate o nakaka-encourage na mga patotoo mula sa ating ginagawa ng ating Diyos sa ating mga buhay. Amen? Lahat po tayo ay pinagpala. Amen po ba? Amen. Napakabuti ng ating Panginoon na laging kumikilos at gumagawa sa ating mga buhay. Kaya po sa oras pong ito, tumayo na po ang gustong maunang magpatotoo, magbigay ng kaniyang ginagawa ng Panginoon sa kaniyang buhay. Amen. Purihin po natin ng Diyos sa buhay po ni Nanay. Holy is the Lord. Hallelujah. Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is filled with His glory. Gusto kong pasalamatan ang Panginoon dahil sa kanyang kabutihan, ang kanyang pag-ibig na mataas pa sa langit, malalim pa sa dagat, maluwang pa sa mundo. Ako po ay nagpapasalamat sa ating Diyos dahil dinagdagan na naman niya ang aking taon. Ako po ay
Age rebelled, 85 years old na ako on one day. Kasi kahapon ako. Ako ay ipinanganak July 25, 1941. At ang aking ina ay namatay 1945. Hindi ko na nagistan ang aking ina. Ako daw, sabi nila, ay marami kaming magkakapatid daw. Kami po ay 16 daw na magkakapatid. Ako ay number 15. Nagtataka ako, bakit? Siyempre, inuuna ko ang Diyos. Kasi ako ay naniniwala na ako ay nagmula sa Diyos. Pangalawa, bilang ipinanganak ng aking ina, kasi nabasa ko na tayong mga anak pala, ang Diyos ang pumili ng ina na ikaw ay ipanganak. Kaya kahit patay ng ina ko, nanay ko, nagpapasalamat din ako sa Kanya. At sa Panginoon ako, nalaman ko na matagal na hindi ko kilala ang Diyos. Nang unang nabunagin sa amin ay si Pastor Ramil. 1 taon na lagi akong sinisiran. 1 taon. Tapos, tamang-tama 1 taon, saka tinanggap ko ang Panginoon kasi ako ay isang mananahi. Pag nasa bahay ako, umpisa ng mandait, lagi akong umaawit. Ang inaawit ko ay nasa Biblia pala yun, yung seek you first the kingdom of God. Yan ang lagi kong inaawit. Ay nasa Bible pala. Palagi niyang naririnig. Ang tutay aawitin niyo ay, palagi kayong umaawit na seek first the kingdom of God. But ang ginagawa niyo, seek first the kingdom of the earth. Kung to check my anak ko. Parang ang puso ko na. Ay, pulya mo, ninay ito iimbitaan yung simba. Pulya mo, unla ka unla. Tapos, pagdating ng simba, agak unla. Minsan, parang nangusap ang Panginoon, seek you, ay dugawa, ay pulya mo to, no simba, unla ka unla, kung punatan. Ay nan unla klaoy, manlaban manayay, kalaban sa tanas tan Diyos, sa ganito, huwag kang pupunta, sabi niya. Ang Diyos punta, no, yes, kay Lord. Hindi pinili ko ang pumunta. Ganyan nag-umpisa na nakilala ko ang Panginoong. Ang Diyos pala na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Nakilala ko at nang first time kong umatin andyan pa sa silong ng akasya ang inaatinan ko, nakatanggap ako ng revelation sa Panginoon. Sabi niya, ako siyak sudalan, siyak sukatawaan, siyak subilay, agkamakakarid amang nagkundalag siyak. Yan ang narinig ko. Tapos, talagang aramdaman ko ang joy. Ganyan pala. Ang kumilos ang Panginoon ay talagang magkaroon ka ng may likod. Ay, sekwang po, ay musimba, pabilak lamig siya. Mula noon hanggang ngayon, ay andito pa ako, dito na pumuti ang buhok ko. Purihin ang Panginoon sa kanyang putihan dahil mula nang natanggap ko siya, maraming pagsubok na dinaanan ko.
Sabi nila, habang may buhay, may pag-asa. Oo, may pag-asa. Mayroon ding pagsubok pala. Ang pagsubok, andyan na pala. Ikintud ara, nun katawan, iri pagsubok. Pero sa tulong ng ating Panginoon, dahil sa kanyang grasya na sawa-sawaan, ya, tanggap ko, na-overcome man ko namin irarata ng pagsubok. Huwag iri pambabalaw da, nitan lay at si Tinaya, born against ko kundat siya. Pero, pag naririnig ko yan, malilikutak, kasi abasa ka Biblia, ya, mapalad ka, no, si kay pansalita ay amay, balang tungkulod siya ko ng katawan. Siguro, ganyan pala, amay sa pagsubok, yung dala nagbilay mo. Asalik so, yun, kagkaagwan aba. Diyan, pamilya man ay unga po may gulo. Walay anak ko, may persekutor talaga. Ayan anak ko, kumadwa pangluan, may mainom na alak, nung sabi, ang ganda di isa. Sekunto, dugarugan mangugto kami. Si kayuran bunagin ta, kumpleto kami ni Saman, balulaki, marikit nira. Si kayuran bunagin, ang kitan unalis, ipalit pang kuya lamisaan. Ito. Ay, di man impalit pang tunta, sa itali lamisaan, walang tagoy. Na sit ami plato. Di man unaan yan, niribyo sa, ako niyan tan, mong suman ribyo kawa. Sikan sa tanas. Imubat sa tanas siring kun andi ate wal ate dim magyud sika. Pero naaman yun aribyo ko man nang pareun amay niya pagsubok ya dinalan ko walay apok ya nan-aral dia di Eagles Nest 4 taon natan amay anak ko mo, yung makuli, man tanaman ng tanam na kamuti, maya-maya, agyan pigang ko sa rin kamuti, ay balputeng ko, tailakok. Niintiyan ko bigaw, inagto, imparak ko dahil wintan, akila may apok. Natan nun, amay, nun umpawil kami lagang ganun na upot, may utong na kamuti, nun umpawil kami la, may apok ko tabundagang, kaya untan to siya kay. Ay, ang puntan pang wala kami highway. Ako na bano kabuktan ng balintagang kun untan ay simo yun untan ay nitan lay mapres siya luganan. Dugarugan yun amay trakya ay wala si milong palto asay mangalad si kato amay unor ya bukol. Alikas ko si Lord talaga kaibak. Parang narinig kong timunda may aman susasakyan. Natan at timundat imupas may driver kabagta imuyo may apok batik simumputo dabong nun may driver sa kanto gala ni kortam kanto upan to 20 pero atak-takot may uga ni mala batik la na oras misasalamat akid katawan antak no si katayo manaya nawat tayo katawan, si Katuso may tutulong, manangilaban tayo. Kanyan si Jesus ang aking kaakbay, sa aking buhay, hindi nagkulang sa akin. Marami pang pagsubok na dinaanan ko. Minsan, atubanak na larag yaay. Yaay niya, tani bigla naman. Nang kyun awa amay agyan toya kasi ya kyun agin nupulsa di umpaway may laman may tabultok natagumpa kyun awa okay malaraglan ami lamang pang gadjala ay walay kaabay kong kapinsang ko wala anak tong kyun cute mot amapok mo ako kumisang ko si Justin second tum anak to nanay nung pati si Nana Tinay kanto alayulay Justin kasi limaraglan amin kinday ko ay pero nan pre-act di masinggarakad katawan nan pre-act Lord kung ko
Amta ya si kayo so mananambal ko. Si kayo nipa sa cross, binayran niyo yung kasalanan ko, nampaira kayo dyan sa sugat-sugat, iyo siya laing mabig. Lord, no iyakar ko yung doktor, mampaopera, ang gapoy ibayar ko, doktor, mabli operasyon ka. Lord, kayo si kayo gusto niya man opera. Tapos nagpriak, maya-maya, sis pala yun, hindi pulsa. Talaga inopera na, Lord. Ya, tantoy bimuskag, ami inukal ko awaman, gabagdan na kang may utot. Dayon ko Diyos sa katawan, sa katuso mananambal ko. Si katumot so, unto tulong amin niya, pangkukulang ko. Tan, mabut kada una tinagya, one to another, aansiran na Diyos so, pre-request, ibagam. Say, kin manaya, problema dapat no walay problema tayo manayad katong prayer request. Let your problem be known to God, ibaga tayo. Natan, aminsan, walay apo, ya, mambold exam. Lola, ipikasiyo akpa. Ipikasi ka. Natan, asay inaral to ya, agriculture. In pre, Sister Linda, si nampikasi siya. Ay, praise the Lord, one take, akasapat. Kaya glory to God, hallelujah. Wala niya sakay. Yeah. Ginawa na, Lord, bilay ko. Say, makinak adral. Antiyo di pre, Sister Solis, anang pikasid siya. Na may makinak adral, agak makadait, nga paanapan ko nagsaya. Biyang babae lang, abong niya pandaitan ko, yung ulit makina. Anti prayer request yun ko, anong sister, may makina, dapat walang sabihin manapigur. Ang kuha. Kadi, manabagta, tumbok agaw, nitan la, may walay, medyo masikun la. Pigay taon la, ang ni adiral, may makina, ni adiram, ang aliwak, nabalo. Panunto yung kapipandaitan ko, di ang aliwak. Naman kinabot, ang tabalo, aliwan singer, agto nakikit so anawot. Lain lamang, pero misalamat akong katawan, tanan provide na nan apigir ya maana aman niya makina, ang ganinatan ang niadiral. Kaya salamat ang katawan sa Diyos, ya panliling kuran tayo, numampikasi tayo, sa kwanto, aliwan tulog sa Diyos, dudenglan to itayo. Dan noon tawag tayo sikato, dan ama, dan ngaranan Jesus, wala may salita to, mansyan siya kadsiyak, Lord, tan say salitak, mansyan siya si kayo, kero kayo anto kaman, akirawan nyo, nagamuran nyo. Kaya uman, sunat na salita Diyos, sa babagat si Lord, kanyan lahat. Importante po may prayer. Kanyang manisya sa prayer, move the hands of God kanto. Sa prayer, bidang ni Diyos, walay umpawaya kapangyarihan at katawan naman tayo. Kanyang dayon ko sa Diyos, tan sasalamatan ko, tutakaruman, birthday celebration, Sister Nida Galima, si katoy ang ibagad siya ni agalim mo. Ang ibagad siya, berdim na yung kontom ni agalim mo. Ang di bali, tawalay service din na ani. Wala ni, ang takot, awitong pumanani. Salamat, Diyos sa katawan, sa Diyos sa panlilingkuran tayo, at mabila-bilay. Mga sunak ni, andila. Mga sunak ni, katapatan mo, O Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at
dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Papuri at pagsambay iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, kay buti mo sa amin. Glory to God. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon sa buhay po ni Nanay Tinay. And muli po, maligayang bati sa inyong ika-85 kaarawan. Napaka-faithful po ng Diyos sa kanilang buhay. Amen? Ang dami po nilang testimony, parang kulang po 1 oras. Yan, isang buong araw po ang testimony nila. Praise the Lord. Dahil ang dami pong ginagawa ng Diyos sa buhay po natin. And sa oras pong ito, tapusin po muna natin ang ating testimony at ituloy po natin later on para po sa salita ng Diyos na ating maririnig sa oras na ito or sa araw na ito. And may I ask for assistance po ng ating mga Sunday school teachers para sa i-gather po natin ang ating mga kids for our Sunday school. Ayan, doon po tayo sa may room. Ayan, praise the Lord. And pakitapik naman po yung ating mga katabi, sabihin mo, makinig ka. Ayan, kung hindi siya makikinig, kurutin mo. Ayan, praise the Lord. Maging ready po tayo at maging excited po sa salita ng Diyos na ating maririnig po sa umagang ito. Palakpakan po natin ng Diyos sa buhay po ni Pastor Roland Santiago. Sila nag-advance, nagdalawang beses sa isang linggo, mga ganon. At tinignan ko, tutok. May medal na rin, di ba? Sabi din ba nauso yun? Di ba? Yung mga dalawa yun eh. Yung iba, yung mga nakakumplito talaga, walang palya na paggawa ng meditation. Doon sa mga answer, walang problema doon kasi pwede magkopyahan doon. Tama ba? Pati mistake, nakukopya nga eh. Kasi sabi nung nagko-correct, sino ba nagko-correct? Pastor, parehas yung tama nila, parehas din yung mali nila. Okay, wala namang problema doon kasi siyempre sa mga upper class natin, yan ay exempted sila. Pero may mga gusto pa rin. Doon may dalawang tatay tayo, 72 yung isa, 73 yung isa. Na nagtapos. Okay, at ang pinaka-bata siguro, yung kung teenager yon. Okay, so across cross-section siya ng ng iba-ibang age. So, pero ang ginigridan talagang mataas yung devotional. Kasi mahirap magkopyahan doon. Di ba? Sa devotional. Amen? Sinasubmit yun eh. Sabi ko, ilan yung walang palya doon? Sabi ko, ito walang palya. Ako ang palaya. Diba? Kasi wala akong sabi, puti kayo, may mga ganyan na kayo ngayon. Di ba? May mga medal. Ako walang nakuhang medal. Di ba? So magagaling yung admin natin. Tinututukan nila yung yung natapos. So praise God. Pagkatapos noon, siyempre, sa hapon, TMC. Nag-train ng mga leaders sa TMC. So magiging madali sa kanila kasi gagaya-gaya lang sila sa ginagawa natin dito, di ba? May model na eh. Okay. At pangalawa, yung isang pastor natin, si Pastor Joel, nag-announce na baka magsimula tayo sa San Jose City, Pastor. Wow, hindi kayo... Alam niyo yung San Jose? Akala ko, yung San Jose, yung dyan lang,
yung pala, iba yung San Jose na barangay na nadadaanan ko. Yung pala San Jose City. Di ba? Dito sa, Nueva Ecija. So, Bungabon, pabalik sila dito, San Jose City. Gate na yon, between Pangasinan and Bungabon. So, San Jose City. Actually, crossroad yon, going to Vizcaya, going to Muñoz, Pangasinan, at saka doon sa Pantabangan. Puri ng Panginoon, talagang masisipag din sila. Pero ngayon lang sila talaga natin nahaharap. Kasi noon yung dami-daming ginagawa natin, nawawala sila sa isip ko. Hindi na i-include kasi yung thinking na, ay malayo kasi sila, nakakaawa naman na imbitahan mo pa. Diba? Parang gano'n, di ba? Ang layo, kawawa sila. Pero hindi. Grabe. Yung love of kanila, yung naitanim sa kanilang DNA, tuloy-tuloy yun. Love for the souls, love for the Word of God, love for the souls. Pinagpapala sila ng Panginoon din doon. Amen. Pero ngayon lang sila nabuksan sa talaga, yung deeper study sa Word of God. Okay, so sa mga hindi nakapunta na facilitator at nagturo, okay, ay praise God, yan ang aking ibabalita sa inyo, at those who are praying, at yung mga nakarating na doon. Yan ay example lamang sa isa sa mga pinakamalayong napupuntahan natin. Pinakamalayo kasi napuntahan natin, Iloilo, ano? Iloilo. Pagdating sa AGMA ang usapan, ano? Okay. Sana magbukas na rin ang Western Pangasinan, okay, at saka yung Dagupan. Yun yung isang ipag-pray natin. And they are following our model dito sa Manawag and Santa Barbara. And we are actually building a system na paganda ng paganda, tulad ng ating sinasabi. Amen ba? Praise God. So, puri ng Panginoon, at lahat sila actually na nag-graduate, nakakuha ng ganito kasi may extra sila na binayaran. Saan natin dadalhin yung pera nila? Bigyan na lang natin sila ng isang tiga ganyan. At puri ng Panginoon, bayad lahat. Ibig sabihin, in advance. Kaya wala kaming naging problema masyado doon. Ito lang ay English nga, kaya may nagre-request ng Tagalog, kasalukuyan kong tinatranslate sa Tagalog. Pero yung teacher dapat may English. Kasi kung tayo talaga, iba pa rin na yung nagtuturo, yung life group leader, basahin mo English, Tagalog talaga siya. Pero doon sa mga member ng life group natin, pwede namang sa Tagalog. Sigurado kayo, mas mahirap ang Tagalog, di ba? Okay. Pero may mga malalalim kasing Tagalog at inahanap ko pa rin ng tulad noong Tagalog ng sa communion, di ba? Okay. Ang tinapay at pinagputol-putol niya ang tinapay at ibinigay. Sabi ng Panginoon, ito ang aking katawang pinagputol-putol para sa inyo. Di ba hindi magandang pakinggan? Parang ang tingin, yung mga hindi nakakarinig ng gano'n, itong aking katawang na chop-chop para sa inyo. Hindi maganda yung pinagputol-putol. Hindi naman naputol yung katawan ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Pero yun yung nakasulat sa Tagalog, di ba? So, sabi ko, talagang ni-research ko, original pa na salita kung paano talaga yung tamang rendition. So, pag pinagpira-piraso, okay lang sa tinapay. So, tinanggal namin yung word na, sa Shabbat kasi ito, Shabbat. So, tinanggal ko yung word na pinagputol-putol, pinilitan ko ng pinagpira-piraso. Pag tinapay, pwede yun, pira-piraso, di ba? Pero pagdating, so, itong aking katawan, hindi na aking ibinibigay sa inyo. Okay, so, yung ibinibigay sa inyo is actually given for scourging and suffering. Yun naman, hindi naman na-break yung kanyang mga buto kasi the Bible says na walang butong mabibreak sa katawan niya. Yung this was sa English rendition kasi, this is my body that was broken for you. Yung word na broken doon is given to suffering. Given to suffer or given sa scourge na ginawa ng kaaway ang mga kalaban. Yun lang man ang meaning doon, hindi yung naputol-putol o na-chop-chop sa modern mindset kasi iba yung dating, di ba? So, yun ang burden natin sa mga teachers is not just to relay the message, di ba? But to understand the meaning. At kung isa-isa yung gagawin yun, wala na kayong time. That's why my teacher of the word, yun yung trabaho namin. So we do the extra work, extra puyat,
Actually, bago kami nagpunta doon, 2 hours lang ang tulog ko. Kasi pinipili ko matulog ng maaga, kaya lang maraming dapat gawin. At natulog ako ng 1:30 yata, o 2 o'clock na yun. 1 o'clock. Tapos ginising naman ako ni Sister Catherine ng 3 o'clock. Preparation daw. Sige, 2 o'clock lang. So, sabi naman niya, mabait naman, sabi ni Sister Catherine, ako mag-drive. So, sa pagdadrive niya, hindi ako nakatulog. Di ba? yung chan ko umiikot. Okay. So, pag-uwi, ako naman ang nag-drive na. 2 kape lang naman, di ba? Hallelujah. Sila naman ang naninirvyos na, Pastor, yung mata mo. Sabi ko, we live by faith and not by sight. Out of context. Tapos sabi ko, huwag kayong mag-alala. Pag mahina ang aking katawan, lumalakas ang aking spirito. Hallelujah. Huwag gamitin yung scripture sa maring context. Baka masisgasya tayo. Amen. Hallelujah. Ang kagandahan naman ay, ako naman kasi kung medyo mabagal, aantukin talaga ako. So, mabuti lang may Josiah na at least 2 kami na nagpapabilisan ng konti para hindi antukin. Okay? So, hallelujah. Yung aking pag-aaral, I see that I do not need to stop studying so that I can digest the word, the scripture, the milk, para maibigay sa atin. At itong mga ginagawa natin, yung wala pang journal at hindi pa nagsasabon, hindi pa nagsasabon dito. Okay? Well, pag narinig tayo sa online, ano yung nagsasabon na yan? Uso pa ba yan? Nagbabanlaw ba ang mga yan? Okay, so, ito ay journal notebook natin para magkaroon kayo ng practice. Alam niyo yung soap, di ba? So, pag hindi nyo pa ito ginagawa, you need to make some discipline na gawin ito talaga. Okay? Ito yung pinaka-basic. Okay? Instead of personal Bible study, this is more on yung contextual na pag-aaral ng salita ng Diyos. So, kung ano yung word na inilagay ng Lord sa inyo na gusto yung pag-aralan, bakante naman yan. Ang importante, alam nyo yung i-observe, i-apply, at saka ipapanalangin. Okay, pinaka-basic ito. Sa mga ituruan natin, yung mga disciples natin, na yung Panginoon na sila ay matuto na mag-hit bodidot. Di ba? Amen? Appointment with God. Well, kaya nga pinapatranslate ito sa Tagalog. Kasi nga, maganda ito, instead na You Must Be Born Again ang title. Okay? Pagandahin natin, Divine Journey to Wholeness. Kasi yung You Must Be Born Again na concept is sa spiritual lang. Di ba? Na-born again na sa spiritual. Pero anong susunod? Di ba? Paano yung kanyang pag-iisip, ang kanyang mga emotion, yung kanyang hurts, hindi na pa-process. And then, minsan, lumalago sila sa church daw, at pag nag-minister, may hurts pa. Di ba? So, dala-dala yung hurts na yon, and they are not made whole. Maaring, of course, save siya, hindi natin masabi. The Lord knows kung nagawa niya yung process ng understanding about salvation, pero yung mind niya ay nagdidwell sa past. Although, iba kasi yung naalaala mo, iba yung nagdidwell, iba yung naalaala mo, pero healed ka na. Tama ba? Okay. So, itong wholeness is spirit, soul, and body ay agreeing together. Ang boss, yung spirit. Ang mind, ang processor, at yung body, servant, yung slave. Susunod lang siya dapat. Hindi yung body ang nasusunod, si mind, confused, at saka si spirit, sa langit naman pupunta yan, okay na. Hindi ganun dapat yon, di ba? But most of the time, maraming Kristiyano lumago ng maraming panahon sa ganun. Ang importante, ligtas na ako. Pero, ang daming struggle sa buhay, di ba? Because of the unprocessed thoughts and mga past hurdles sa buhay. Kaya hindi maka-move on or makapaglingkod ng maayos. Sana may Tagalog pag-pray ninyo. Hirap akong mag-translate. Nagpapatulong na nga ako sa mga sa AI. Hirap din si AI mag-translate. Kasi nakadepende din siya sa available resources. Di ba? Yung mga interesado sa end times, at alam niyo naman yun, di ba? So, bago tayo pumunta sa technology of the Antichrist, lagi kong ina-announce sa inyo, ito, draft copy ito.
hindi ko pa naipakuan kasi inaayos ko pa. Okay, the volume 1. Paano gagamitin ng Antichrist yung technology na available ngayon? At ang bilis ng improvement ng technology ngayon. At paano niya magamit? Ganito lang ang concept para alam natin. No? Ito, information lang itong mababasa nyo dito. Pero at the end is what to do. Ang concept lang talaga ng kaaway is to destroy God's creation. Naalala niyo yung God created man in His own image and likeness? So, nainggit ang kaaway dahil, siyempre, nagkasala ang angel, nagkasala ang tao, ang pinili ng Diyos na iligtas niya ang tao instead of angel. So, hindi ka-level ni Satanas, or Lucifer as they call him, okay, ang Panginoon. Hindi niya ka-level. Hindi sila ang magkaaway. Dapat maintindihan natin yun. Walang binatbat ang demonyo sa Diyos. Hindi sila nagbubunong braso kung sino manalo. Si Lord Jesus Christ o kaya si Satanas. That's the wrong concept of hindi powerful si Satanas. Hindi niya ka-level. Right? Ang ka-level ng kaaway talaga ay tao. Mahirap intindihin ito ng mga iba na walang revelation. Siyempre, di ba? Okay? Na ang perfection ng tao, ang image nun ay ang Panginoong Jesucristo nung siya'y bumaba sa lupa. Kaya hindi natin ka-level ngayon sa power. Ngayon, ang tao hindi niya ka-level ang kaaway sana ngayon. Maliban yung mga exorcist na gumagamit ng formula para labanan ng kaaway. Minsan nananalo, minsan natatalo. Depende. Okay, di ba? Exorcist yun. Okay. Hindi spiritual warfare according to the Bible. At mayroon talagang mga gumagamit niyan. Pero hindi yun ang paraan ng Diyos. Okay? So, ang tao, pag na-redeem at naibalik sa image of God, which is ang pinaka-template ay ang Panginoon Jesucristo, ang ka-level mo labanan na masarap na hindi lang ka-level but you can go above because of what Christ has done sa kaaway. Ang kayang-kaya lang ng kaaway talaga na tignan sa'yo, hindi mukha mo pagdating ng araw. Ano yon? Pag may revelation ka, kapahayagan sa Lord. Ano yon? Talampakan mo. Yan ang kaya niyang makita talaga. Kasi you are part of the body of Christ. Amen? So kahit member ka ng kuko, di ba? Hindi naman yung ingron. Walang ingron ang Panginoon, the body of Christ. Amen? Kaya tinatanggal yun eh. Okay? Kahit nandun ka na sa talampakan, yung dito sa silong ng, di ba? Yan lang dapat talaga ang nakikita ng kaaway. Hindi, kahit sa face-to-face, hindi kanya kayang makita ang mukha mo pag nagliliwanag ang mukha mo ng gloria ng Panginoong Jesucristo. So, si Lord, hindi niya kailangan siya ang haharap para sa demonyo, para sa'yo, na labanan ng demonyo para sa'yo. Tapos na 2,000 years ago. Amen. Oh. At doon na natalo ang kaaway kasi kung alam lang nila na yung crucifixion ang kanilang nemesis, yung kanilang sentensya, hindi sana nila ipapapago ang Panginoong Jesucristo. Amen. Hindi nila nasilip. Matalino na ang mga yan. Hindi nila nasilip ang checkmate ng Panginoon. Di ba? So, si Satanas, Lord, paglaban mo po sa demonyo, ikaw yun. Dapat ang nakikipaglaban dahil anak ka na ng Diyos. Amen ba? Praise God. So, itong pag-pray ninyo, dahil pag nabasa nyo naman ito, ay nandito yung aking, paano ang gagawin ng body of Christ? Anong gagawin ng church? Kasi mostly na nababasa natin ngayon, wala yung paano at anong gagawin. Okay? So, yung iba ngayon ay ayaw sa technology, yung iba ay gusto sa technology. Saan ka? Di ba? Pero dapat, pag sinabing technology of the Antichrist kasi, it's about how the enemy will use it. So, simple lang ang move niya, ulitin ko, we are God's image, so gusto ng kaaway na sirain ang imahe ng Diyos sa tao. So, gagawin niya lahat yon, either disfigure, ang pinakasimple na work ng enemy ay yung tao maging, sorry for the word, Pangasinan, dugyot. Naintindihan niyo yan? Mapapansin nyo, nakakita na ba kayo ng kwan? Nasapian na ang linis-linis? Na hindi ko sinasabi yung mga dugyot ay may sapi lahat yon o hindi ka na naligo ng kuna.
2 linggo may sapi ka na. Hindi naman iyon ang ibig kong sabihin. Okay? Pero totoo yun, di ba? Ang mabango sa atin, mabaho sa kanila. Ang mabaho sa kanila, mabango sa atin. Baliktad eh. Kaya usually, yung mga medyo lumalayo, di ba? Now, hindi naman ibig sabihin na lahat ng mabango, kung ano-anong inispray, ay sa Diyos, di ba? We are talking about hindi lang material na bagay. Pero when you start to get away from cleanliness and you go to uncleanness, kaya may kasabihan na wala namang, saan mo nabasa ba yun? Cleanliness is next to? Di ba? Parang gano'n. Kasabihan yun. Hindi ko mahanap nga sa libro yun eh. Pero yun yung naging maxim dahil totoo yun na pag ikaw ay makadiyos, nalilinisan ka talaga, spirit, soul, and body. Magmamanifest yung kalinisan. Yung mga pumapasok sa Satanism o sa mga kwan, dati may pamadam, ngayon may tusok na. Di ba mga ganun, di ba? Dati, pag babae, lipstick lang. Ngayon may dugo na umaagos sa agos. Tapos, metallico, metallica. Di ba? Nagbabago eh. Okay? So, doon pa lang, destroy. Ano pang destroy? Di magpatato ng kung ano-ano, di ba? Yung ibig sabihin ba, yung mga natatuhan na, wala na. Maliligtas yun naman, walang problema. Pero yung Kristiyano ka na, tapos magpatato ka pa, di ba? You are trying to destroy the design of God, di ba? Paano na kung lalaki ka kasi gusto mong umumbok ang iyong di ba? You are destroy. Sa maganda ba yon? O magpatanggal si AJ. Ay, hindi pa si AJ. Circumcision lang ang sinasabi ko. Hindi yung buo ang tatanggalin. O, di ba? Di ba? They destroy God's design. Yun lang naman yun. Baka pagdating ng araw, wala akong sinasabi sa mga naputulan ng paa tapos magsuot ng bionic na paa kasi they can walk. Pero paano yung mga perfect pa ang kamay tapos gusto niya magkaroon ng bionic na arm? Pwede bang, tapos munta ka sa shop, pwede bang ipaputol ito, palitan nyo yung gano'n yung powerful. Baka pagdating ng araw, gano'n, di ba? Pupunta ka sa shop, magpaputol ka ng kamay, magpapalit ka ng kamay, bionic arm na. Igaganon-ganon mo, makokontrol mo yung ang tawag doon, transhumanism. Anything that will change the person from the normal, God's design, to something in fusion by will, o kaya by deception, alright? I'm not talking about medical technology, by will and deception, para ma-change yung image of God sa tao. Nagbabago ang kanyang ugali. Not only physically, physical is just the manifestation. Yung utak ay nababago. That is actually the work of the enemy, okay, na primary work or technique or attack of the enemy against God's creation. Now, hindi lang tao ang pinag-uusapan. Di ba? Yung deforestation, kaingin, di ba? Destroying God's creation. That is the manifestation of the work of the enemy. So, maliwanag ang sinabi ng Panginoon. The thief comes not but to steal, to kill, and to destroy. So, dapat ang reference natin doon, we are created in the image of God. Di ba? Image of God tayo, ang ginawa tayo ng Diyos doon sa template na yon. Pero sinisira ng kaaway at gusto tayong ilayo to steal, and to kill yung relationship natin, ang ating buhay sa Diyos, and to destroy. Destroy the image of God, destroy our future. Yun ang malinaw na sinabi na ng Panginoon. Kaya it is manifesting in different ways. So ang trabaho ng Kristiyano is to oppose, o kaya resist and oppose. At hindi lamang salvation, hindi lamang healing, but wholeness. Okay? Hindi lamang tayo ay gumaling, naligtas, or redemption, but flourishing. Amen ba? The image of Psalms chapter 1, di ba? Blessed is the man, Asri Haish, meaning, blessed is the man. Yan ay picture ng isang punong kahoy na itinanim at lumaki at namumunga and flourishing. Hindi lamang yung pang-display na, ay, ang ganda naman ng, hindi tayo ornamental plants. Sino naniwala? Hindi tayo pang-display lang, ornamental. Amen ba? Pangbunga tayo. Amen ba? Praise God. So, yung iba naghihintay ng, kailan, hindi naman lahat kasi ay interesado pa sa
last days, di ba? Yung iba, they want to entertain themselves. Entertain meaning gusto matuto sa last days, pero takot na takot naman pag ang narinig na speaker, ang sinasabi ay tungkol sa pagpupugot ng ulo, you can run and you cannot hide, yung traditional na teaching na yan, right? Yan ang almost 90% na pinapaniwalaan ng mga Kristiyano. Kaya maraming Kristiyano namumuhay sa pagkatakot in the last days. Hindi ganon. Ang last days, ang church ay triumphant. In the last days, in the end times, ang church ay super church. Sino naniwala doon? Amen? Praise God. So dito makikita ninyo how we can overcome the enemy sa technology ng kaaway. Kahit gamitin pa ng kaaway ang technology. Alright? Ito naman, history ito. 4 horsemen. 4 horsemen. Hindi ko na ibigay doon. Ipaplas pa sana. Ano yung 4 horsemen? Sino sila? Okay. So, dito naman. At nagdagdag ako ng bonus chapter dito. Ito kasi may mga image na sa loob. At saka may mga timeline na sa loob. Timeline. In-improve ko siya kasi hindi makita pala yung half. Inedit ko, ginanong ko para lumaki. Makita nyo yung timeline niya at saka sino ang mga ito. Okay, so, but before that, of course, maintindihan mo, who are the powers working behind all this? Sino yung mga powers na ito na nagtatrabaho? Yun yung kung hindi nyo pa nabasa yung unmasking. Okay, ito yung inuna ko noon eh. Sino ang mga key players to manipulate the world? Now, in that, saka ka ngayon magkakaroon ng, of course, sabi mo, ako ganun din ako. The reason why I studied the scripture seriously, kasi ang come on sa akin ng scripture ay, I'm afraid sa power ng kaaway. Kasi akala ko noon, mas powerful ang kaaway. At ang Diyos sa akin kasi noon, religion lang ang tingin ko. May religion ako, may Diyos, pero I am powerless against the enemy. Yan yung talaga ako nung una bago ko naligtas. Okay? So, maybe you can identify with me. At lahat tayo may fear of death, fear of the devil, fear of what the enemy can do to us. Lahat ng tao ganon. Okay, iba-ibang kwan lang, iba-ibang range. Yung iba talagang depressed na, yung iba talagang anxiety, ang nararamdaman. Yung iba ay unknown fear, fear of the unknown. Mga ganon, di ba? So, na-process na ba natin yan? Well, maganda naman. Kung nag-aaral ka ng Word of God, unti-unting madidil yun. Pero depende ulit sa pananaw mo sa salita ng Diyos. Kung ang pananaw mo sa salita ng Diyos ay parang libro lang o newspaper na pag binasa mo, tapos na. Di ba yung newspaper, ganon? Oh, sinong hindi nakabasa ng newspaper sa buhay niya? Yung mga millennial, naintindihan ko yan. Puro social media kayo. Sa panahon namin noon, di ba? Umaga pa lang, may nagtatapon na ng newspaper sa bahay mo, di ba? O kaya pupunta ka, magkakape, bibili ka ng newspaper. Naintindihan niya ng mga upper class and you don't understand. Anong unang tinitignan nyo? Business side or front line, front page? Or doon sa classified ads? Nakaka-identify na kayo sa akin ngayon, di ba? Okay. Then, binabasa yan sa sala or pagpupunta ka ng CR. Tama? Hindi maka-identify yung mga young people. You don't understand what we are saying. Tama ba? Okay. And then, after na nabasa mo na lahat, sino sa inyo dito babasahin lahat hanggang sa maliit na letra? Hanggang doon sa may, ano ba yun, yung sa, hindi yung para sa, yung parang kahit wala na maliliit na, parang mga notice na lang. Na mga kuhan, babasahin pa. Kasi wala nang mabasa eh. So, ako noon, para mabawi ko, babasahin ko talaga lahat yun. Diba? Front page lang, continuation sa likod, tapon na yon. Now, maraming Kristiyano, ganun sila, ang attitude nila sa Word of God. Pagkatapos marinig mabasa, they close their mind, at pag uulitin mong i-share at i-preach yun, sabi na, narinig ko na yan. Alam ko na yan. That's a wrong attitude na maraming Kristiyano hindi lumalago because of that prejudice, because of that mindset, na they are na, pinukumpara nila ang salita ng Diyos sa mga ordinaryong libro. Okay, ordinaryong newspaper at magazine, that is very, very wrong. Okay, kahit saan tayo pumunta dyan, wrong yan. Maling attitude at maling pananaw. The Word of God is active, powerful ito, cross-cultural, transcendental. It means it can transcend to different generation,
past, present, and future, eternal past, eternal future, ang Word of God ay magpapatuloy magpakailanman. At kung ikaw ay, ang utak lang natin nandito sa mundong ito, napaka-boring na buhay. Maging si Solomon na magaling na at very wise man na binigay ng Panginoon na hiningi niya sa Lord, sabi niya, everything is vanity in earth. So lahat ng bagay dito, makarating ka man sa pinakasukdulan ng buhay ng karangyaan at kabutihan at lahat na ng parang higitan mo pa si Solomon kung kaya mo, pero wala daw. Okay, ay hindi ka talaga magsasatisfy because nothing is new under the sun. So pag nakinig tayo sa Kanya, then there's something above the sun. Okay? At yun ay ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Even if we will be given 100, 200 years ng pag-aaral ng salita ng Diyos, kulang yun para maintindihan mo lahat yung unsearchable riches of Christ. Amen ba? Amen? Praise God. But, importante na tayo ay mag-mature. Alam natin na ang goal naman ng Lord sa atin ay ma-redeem, ma-restore, totally healed or wholeness, maging buo, at hindi lamang ganon, kundi makita natin ang position natin in the Lord Jesus Christ, at makita natin ang destiny natin in Christ, right? At maging isang parang punong kahoy na flourishing. At maging parang isang river na tagapagdala ng tubig ng Diyos sa mga empty, sa mga mayroong drought, mayroong kakulangan ng tubig, to deliver the water of life and healing to other people, flourishing. Meaning, hindi para sa iyo lang ang buhay mo. Amen. But to do that, of course, kaya yun ang prayer, and we are doing a conclusion on yung ating past pinag-aaralan, which is the two prayers of Paul. Supposed to be 3 ito, pero I'm concentrated sa dalawa. Sa Ephesians chapter 1, verse 15 to 23, at saka Ephesians chapter 3, verse 14 to 21. Sa mga life group leaders, you can actually dissect dito, kasi siyempre sa preaching, minamadali, di ba? Although through the power of the Holy Spirit, but ibang-iba pa rin yung dinadala nyo sa life group ninyo, nagkakaroon kayo ng reinforcement and re-strengthening study ng ating pinag-aaralan every Sunday. Hindi kayo mauubusan. So, alam natin at inuulit ko, right? Kahit na dalawang prayer ito, makikita natin ang pattern. Ang pattern number 1, hindi ito prayer na random na pag tayo ay may pupuntahan o may gagawin. Ay, brother, mag-pray ka na. Tapos biglang, ang galing naman, di ba? Kahit yun ang nagagandahan yung ibang tao sa atin, di ba? Pag walang alam sa prayer. Kasi kahit sino sa atin, pag prayin mo, makakapanalangin. Amen ba? Random prayer yun. Sila mag-iisip pa, ano kaya? 3 amami, 2... Hindi alam kung saan. Kasi sa dami ng naituro o ano, hindi mo alam kung saan, di ba? Pero natututo na rin sila na mag-pray from the heart. Pero ang problema, what if yung heart walang karga na scripture? See, ang rule natin bilang Kristiyano, we pray the word. We pray the scripture. We don't pray our own prayers. Tandaan na po natin yun, amen? Although you can pray your own prayers from the mind, but you do not pray from your own diskarte. You pray from the word of God. Amen ba? Oh. So, pag sinabi mo, Lord, please come, Lord. At pagalingin mo siya. Paano yun? According to scripture ba yun? Hindi na siya, di ba? Hindi updated. Kung baga sa kwan, yes, noon, pero hindi na-update, di ba? Oh. Na by the stripes of Jesus, we have been healed. Na sinabi ng Lord, go and heal the sick. Go and preach the gospel. Heal the sick. Di ba? So, hindi naman go lahat pag walang training. That's the reason na may training tayo. So sa Apostle Paul, ang pattern na ito nakita natin, na before, ang approach natin sa Word of God talaga is, let us pray for God's revelation before fully understanding talaga yung information. Okay. Ang information means yung nakasulat, the written scripture. Pwedeng basahin ng kulto, pwedeng basahin ng intellectual, ng philosopher, ng mga walang Kristo sa buhay. Kaya nilang basahin yan. Pwedeng dalhin yan sa Congress, sa Senate, pag-uusapan yan. Pwede, kaya nila yan. Nag-aral sila ng philosophy. Nag-aral sila ng at least may sariling isip. But
nare-receive kaya nila talaga yung kapahayagan ng Diyos. Di ba? Considering yung isinare ko noong nakaraang panahon na magkaiba ang approach sa Scripture, there are two big division ng pag-interpret or pag-understand ng Scripture. Yung sinasabing Western philosophies. Pag sinabing Western mind or philosophies, that is more on concept, ideas, theory, ano pa? Theory, Western mind, Western mindset, at mga pananaw. Kaya maliwanag na sinabi ni Apostle Paul, huwag niyong sayangin ang oras niyo sa mga walang kwentang debate. It's actually the influence of the Western mind. Okay? Pero yung nearly Eastern mindset or Judeo-Hebrew, Judeo-Christian mindset, ang bawat word ay may laman. Ang bawat word represents an action. Oh, hindi idea lang, hindi konsepto lang, hindi pananaw lang. Kaya yung mga taong yan, meron pa bang hanggang ngayon yung mga concept, philosophy, ideas, ang usapan? Meron, nag-aaway nga sila, nasa Facebook sila. Oh, walang katapusang debate at away doon. Because they are influenced by the Western mindset. Okay? Pero yung Judeo-Christian heritage, okay? Yan ang pananaw dyan ay bawat salita ng Panginoon ay hindi lang konsepto, hindi lang kaisipan or filosofiya, kundi yun ay action words, something na kailangan mong i-apply. Meaning, hindi ko pag-aaralan yan na hindi ko na i-apply. Ang purpose ng study is to apply. Because bawat salita ay action word. Amen ba? So, kaya si Apostle Paul, sabi niya, I pray. Meaning, naka-receive na sila ng scripture. Naka-receive sila ng, I'm not trying to compare na, yung scripture ay, reading scripture ay mababaw lang. No. Ang ibig ko lang sabihin ay, powerful yan. Actually, in my study now, grabe ang laman ng Word of God. Yung nakasulat dyan, ay grabe. Ang nakabaon dyan, grabe, grabe. Kaya ako napupuyat. Di ba? Para i-digest yun at maging madaling ituro para sa atin. Okay. That's my job as a teacher of the Word. At ito ay milk sa atin. Kaya pinag-aaralan natin sa AGMA, pinag-aaralan natin sa ating life group. Dapat scripture-centered tayo. Di ba? Hindi mas marami ang kainan, although hindi mas marami ang usapan, kundi centered on the scripture dapat. Amen ba? Para na-influensyan tayo ng scripture. But, ang ibig kong sabihin dito ay useless yung ang ganda-ganda ng pag-aaral pero hindi na i-apply. Kasi ang goal ng Bible study, ang goal ng studying the Scripture is to apply sa ating mga buhay. Amen? Now, bakit hindi na i-apply? Kasi nga, lack of revelation. Now, when you speak of revelation, ito na naman ang ibang mga Kristiyano. Pag first time nilang narinig ang isang teaching, wow, revelation yan bago. Hindi. Hindi siya. Ang word na revelation ginagamit na ganito. Revelation, which is God revealed Himself through His Word, isinulat na lahat ng nakasulat dyan, perfect na, it's enough to reveal Himself sa atin. Pero kung nagkakaroon ka, may teacher,
it's enough to reveal Himself sa atin. Pero kung nagkakaroon ka, may teacher at to reveal Himself sa atin. Pero kung nagkakaroon ka, may teacher at nagkaroon ka ng kaliwanagan, which is we call it illumination, but you are not Illuminati. Okay? Yung word lang, ang play of words lang. You are illuminated by the word, naliwanagan ka, kasi may nabuksan. Ang tawag natin, mas maganda, unveiling. Pag-alis ng takip. Meaning, nandyan na, pero natatakpan ang ating mga mata sa mga ibang bagay. Maliwanag? But when you remove the takip, the curtain, nandyan pa. Ito pala yun. Nandyan na yan, hindi nagtatago. Nandyan siya. But it will take your time, it will take your desire, your passion, your love to seek the kingdom of God. Yun yung kailangan dyan eh. Amen ba? Sa tingin nyo, yung mga tamad, may revelation? Wala talaga. Totoo yun. Pag laging absent, may revelation? Parang iba, wala. Minsan lang naman yung pastor, parang alam mo ha. Hindi, wala. Sabi ko lang, di ba? Pag sa life group ninyo, di ba? Yung level ng mga laging umaattend, tumataas ang kapahayagan sa kanila kaysa yung laging absent. Tama ba? That's why it's important na magtawagan talaga. Kasi sayang yung every meeting is unique. Kahit paulit-ulit yung pinag-uusapan, pinag-aaralan ninyo doon, every meeting is unique. Sino niwala doon? So, ang prayer natin talaga is, we pray for not a new revelation outside the Bible, not another revelation by people na wala namang connection sa Word of God. Alright? Not by revelation na galing sa kung saan-saan, sinungkit sa punong kahoy, sinungkit kung saan Facebook, YouTube, but revelation from the Scripture, from the Word of God. Kapahayagan dahil nandun na, pero you spend time, that's why na-reveal yung mystery sa'yo. Amen ba? Okay. Now, ang pinakamadali is to listen to a teacher of the Word. Okay, hindi lamang teacher, but teacher of the Word. Yung mga naunang nagpagal na ng mga buhay nila at panahon nila sa salita ng Diyos. Amen. Sa tingin nyo ba, kung ako'y o-offeran ng 1 million to go abroad, pupunta ako? Subukan nyo. Para magkaalaman, di ba? No, my heart is to teach the Word of God. Amen. Bakit? Kasi sa pananaw ko, mas mayaman ako na nagtuturo sa mga taong interesado sa salita ng Diyos. Yun yung kayamanan. Yung mga tao. Hindi yung 1 million every month sa abroad. Sabi ng iba, sa amin mo na lang ipasa yan, pastor. If I will choose my life with all my, siguro, training ko and all, everything, kaya kong gano'n sa ibang bansa. But hindi yun ang katawagan Diba? Sa akin yun, sa akin yun. Praise God. Pero pag ang katawagan mo mag-support sa vision ng pastor at ng church na ito, gawin mo yun. Kahit wala ka dito, nasa ibang bansa ka. Nakikinig ka ba, brother, sister? Yun, totoo yun, di ba? Yun yung katawagan mo, yun yung revelation sa'yo ng Panginoon Ang Word of God na ipipreach dito, masisipag ang mga taga-WCC, taga-Christ Our Life Ministries, taga-CCPIMI. Ako, ang contribution ko, siya yung revelation about finances. So I will support the work of God, di ba, sa church na ito. Amen po ba?
Ganon yun eh. So, you need to receive the revelation before you can execute yung napag-aralan mo talaga. Because information is just an information. At yan ang inferiority ng information. Inferior meaning, nandyan na lahat sa Google, nandyan na lahat sa AI. Kaya mong ipalabas. But these are inferior compared to the Word of God. Ang salita ng Diyos ang walang kaparehas na kayamanan ng isang makukuha ng isang tao. Amen ba? Isa pa, yung inahanap ng tao yung pinakamasayang buhay. Sino niwala yun naman? Kaya pupunta na para maging masaya, di ba? Yung iba pupunta doon, sa anong uso pa doon sa Maynila, yung mga pag sumakay ka, tapos iniikot-ikot ka, tapos pagbaba mo, ganun ka. Magbabayad ka doon, di ba? Kasi gusto mo maging masaya, di ba? May mga taong gano'n, sumisigaw, di ba? Nagawa ko na rin lahat yan. Di ba? Mga extreme, dangerous na mga sports. Nasa US ako, yun. Saan ka nakakita ng skiing na for the first time mong isuot ang ski, dadalhin ka sa pinakamataas, expert level? Kapag tumingin kang ganyan, pa ganun. Tapos sabi ko, doon ako magsimula sa bago. Sabi nang nagtitrain sa akin, taga-kon yun Austria. Sabi niya, no. You start here. Sabi niya sa akin. Mayroon bang ganun? Expert level? Sumunod naman ako. Natuto akong how to fall. How to roll. How to bump a tree. How to go to the... Ay, grabe yung... Tapos sabi ng mga nanonood doon, nothing, hindi na didisgrasya. Why? He's a Japanese. Ang tingin nila, kasi, siguro may reputation mga Japanese na kahit na bumambagang, hindi na mamatay, hindi na didisgrasya. First time yun. Pero ang bilis ko natutunga. Pagbalik ko doon sa AC, wala na, hindi ko na ma-enjoy yun. Doon ako sa... kasi yung nagturo sa akin, gano'n ang ginawa pala ng tatay niya sa kanya. Nung bata siya. Dito ka matuto. Pero, doon sa Austria yun, ginamit niya sa akin yun. Hindi ko, kaibigan ko, sabi ko, hindi naman siguro ako ipapahamak nito, hallelujah. Yung waterfall, yung slide, diba? Di ba may slide na pag ganon, may slide na pag... yung slide na pag ganon mo, hindi dumadapo ang feet mo doon sa slide. Kasama mo yung tubig na nahuhulog. Tapos pang malapit ka na, saka dadapo yung feet mo, gaganon ka. Doon din ako dinadala. Hirap, yung mga daring mga kwan, di ba? Sometimes, siguro, nakita noong tao yung kakayanan ko, yung courage, yung faith ko na kaya ko. Now, that is physical. Sa Word of God, tayo ba'y maghahanap ng teacher na easy lang sa atin? Or kung may ibinigay ang Diyos na sometimes very daring, di ba? Ano yan? Kaya mo yan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Ay, awit pala yun, di ba? It doesn't matter. Iba ang Word of God. Maniwala ko, may isang well-known evangelist, I forgot, George Mueller, at saka sino pa yung isa. May no read, no write talaga sila. Tinuruan sila ng asawa nila. Kaya lang nung natutong magbasa, Bible lang ang pwedeng basahin. Bigyan mo ng newspaper, hindi niya mabasa. Bigyan mo ng Bible, mababasa niya. I forgot his name. Totoo ba ito? Sabi ko. Pero ang pananampalataya niya, kasi solid, Word of God lang ang nababasa niya. Gumagaling ang may sakit, pati patay na bubuhay. Kasi yung mind niya, ay ang na-educate siya sa salita ng Diyos. Amen? So, baka yung mga iba, sabi na, mahirap dito sa WCC, medyo may kwan dito, may AGMA dito, may Greek pa, may Hebrew pa. Doon na lang ako sa madali, yung nagpapatawa doon sa kabila at saka doon. Pero, alam nyo, ako'y not blessed because yung mga umaattend dito, tayo mga members, taga WCC, Christ Life Ministry, CCP, lalo na sana papunta tayo lahat doon, amen, ay nagkakaroon ng totoong pagmamahal sa salita ng Diyos. Yung parang pag nagtapos ka, sasabihin mo totoo, buong puso mo, challenge accepted. Mga ganun, di ba? Kaya bang sabihin niya ng next batch? Hallelujah.
So, revelation before information. Information, there's so much information, many information. But yung kapahayagan mula sa Diyos, because you spend your time with God in prayer, spend your time in study, ibang level yun. Amen. Okay. So, anong gagawin dapat natin? We seek the Holy Spirit illumination. Kaya nga, anong nauna? Prayer o Bible study? Bago, di ba, lagi natin sinasabi, bago tayo magsimula, manalangin muna tayo. Yun yung purpose nun. Di ba? We seek the Holy Spirit na pagpapaliwanag, na guidance ng Holy Spirit sa written word. Because that is the word of God. Upang maging buhay sa ating mga puso. At yun ang sinabi ni Apostle Paul, di ba? Requesting the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Yung revelation and knowledge to, hindi apart from Christ. Dapat ito ay centered in the Lord Jesus Christ. So, that the eyes of your heart, the eyes of your understanding, yung heart dyan, hindi yung puso lang na tumitibok. Yan ay physical heart. But in the Hebrew mind, ang ibig sabihin ng heart is the center of man. Hindi lamang cardiac, di ba? Cardio, alright, na word. But in your heart, in that physical, parang sa brain, di ba? Kahit buksan mo ang aking brain, can you see my thoughts? Hindi. Di ba? Unless sasabihin ko yung aking iniisip. Just like the heart, ay lalo na, the heart is deceitful. Tama? Natitrain lang yan pag nag-memorize ng Word of God. Your word have I hidden in my heart. Hindi brain. Heart, the center of man. So that I will not sin against you. So, ma-enlighten yung center of the man, speaking of the spirit. Your spirit. The center of your perception. Kung tamang spirit mo na born again, kaya nga mahirap makipagtalo sa hindi na born again, sa hindi recreated person. Mahirap. Why? Wala silang perception, tamang perception at understanding. Ang number one na dapat mabago at sa isang tao, kaya nga wala tayong ibang topic pag nag-share ka sa iba, salvation. Hindi mo kailangan ng mga pang-AGMA style, di ba? Di ba? Salvation muna. At pag yung tao ay na-convinced by the Holy Spirit at naisuko niya ang buhay niya, tinanggap niya si Lord bilang Lord and King, then nagkakaroon ng manifestation yon sa spirit realm, nagiging bata siya, pero merong initial understanding to receive the Word. Amen. Praise God. Yun yung heart, the spirit of the person ready to receive, handang tumanggap ng salita ng Panginoon. Ready to understand. Okay. So, sabi ni Paul, he's praying that the inner eyes would be opened by the Spirit so that the truth moves from page into the person. No. Tama? Para, Lord, pag nabuksan ang puso niya, na-enlighten ang heart niya, yung page na yan, na pinag-uusapan, pinag-aaralan, page ng book, page ng Bible, page ng ating mga lesson, ay maipasok sa ating mga puso. Amen. So information is not enough. There's so much information. Again, you can cut and paste, you can search, okay, prompt anything, and you can get the information. But unless, alright, yung information na yan, yung tamang information, the truth, emet, sa Hebrew, emet, okay, ay praise God, na ilagay sa ating puso, hindi mababago yung tao. The mind, kahit nababasa niya ang Biblia, will remain natural at lifeless. So, only kung ang Espiritu, Banal na Espiritu ay siyang nagbukas sa puso ng tao, okay, na magiging ang salita ng Diyos ay buhay na buhay sa puso ng tao. Amen ba? Amen? Praise God. So, Paul prayed for revelation, a divine unveiling. Yun yung word natin. So, kung hindi tayo comfortable sa word na, God, illuminate my mind, alright? Kung, Lord, unveil your word. Magkaroon ng divine unveiling sa isip ko. Amen ba? So, ang spiritual maturity ay nagsisimula when we stop treating the Bible na parang another book or something like to read or a magazine.
na pwedeng i-master, alam ko na yan. Even if you memorize pa, di ba? And kasi may mga magagaling mag-memorize din ang Word of God. Okay. Hanggat hindi natin ito tinanggap na ito ay buhay na salita ng Diyos sa ating mga puso, hindi mabubuksan ang ating mga mata. So we need to treat the Scripture ngayon na kakaiba kaysa sa dati. Amen ba? Praise the Lord. So, ito yung step sa prayer ni Paul, Apostle Paul, okay, that the eyes of your understanding will be open. Revelation before information. Sabi ng iba, paano kung magkakaroon ng revelation, wala akong information? Okay, possible yun. Sino nagpipray dito ng, Lord, I pray sa barangay na ito. Na mabuksan ng kanilang mata. O, napapag-preach ka na ba doon? Wala pa. Pero bakit mo pinagpipray? So, ibig sabihin lang na pwedeng manguna ang Diyos. May initial na pagkilos ang Diyos sa puso ng tao. Kaya pagdating ng mga church planter, pagdating ng mga assigned life group leaders doon, dapat tapusin na natin yon. Nabigay ko na yung mapa, tama? Nasaan yung mapa na yun? Nasaan yung mapa na yun? Dapat ipag-pray natin yun. Okay. Mahirap maghanap ng mapa, tama? Diyan, pumunta na kayo dyan eh. Ayaw magbigay. Akala nila mayroong sasabutahiin mo ang manawag ata. O ayaw ibigay yung mapa. Ganun ba yun? Hindi lang tayo makakuha ng mapa ng manawag. Pero may pinaprint na ako. Sabi kay Sister Catherine, provide me the map. Sabi ni, ako yung gumawa noon. Pero ipanaprint ko sa inyo. Sabi kay Sister Catherine, provide me the map. So, ang ginawa niya, inuutos niya yung kanyang inaalaga ang dragon. Ay, dragon ba yun? AI para. Sabi niya, provide me the names of the barangay in Manawag. Ang galing, lumabas lahat ng. Pero mali-mali kasi elementary pa lang yung AI niya. Ako, college student yung AI ko eh. Naturuan ko na eh. Tapos sabi niya, create the map, generate the map for all these barangay. Paglabas niya, hindi namin, wala ito sa Kwana, wala ito sa Manawag. Anong barangay ito? Bugaw? AI yun, wrong spelling. Wrong spelling. Iba-iba. Tapos hindi namin mahanap ang Kabambanan. Wala doon. So ginawa niya. So ang ginawa ko, sabi ko, tingin ko, mali yan. Hindi ko memorize ang barangay ng Manawag. Nasa gitna pa lang pala tayo, hindi pa tayo nakakaalis masyado. Sige, kung nandyan na, para at least Bakit taga Manawag tayo lahat dito, hindi nyo pa alam kung anong. Sinong makamemorize ng lahat ng barangay ng Manawag? 200 pesos. Tumama kayo, ha? Hallelujah. Parang taga-bungabon kahapon. Challenge ko sila sa 6 lang na hindi nila mabanggit. Okay, pakilabas ngayon, nandito nung Saturday. Ito yun. So, ngayon, pumunta ako doon sa tinitrain ko na AI. Yun, ito train yung AI. Dapat yun. Kung mahilig ka doon, sabi ko, simple lang naman. From engineering. Tama, no? Sabi ko, generate the map of Manawag, Pangasinan, Philippines, according to Google Maps layout. Di tapos na ang laban. Kasi si Google Maps, established na katotohanan na yon. Tama? So si AI, hahanapin niya si Google Map ngayon. Siya na maghahanap. Tapos, sabi ko, dapat idagdag mo doon, dapat correct ang spelling mo. Sumusunod naman sa akin. Yun yung lumabas. Tama ba ang lumabas doon sa map? May mali. Pero Google Map yun. Yan yung. Marami sa Google kasi marami pero iba-iba.
Pero nung tinignan ko ewan ko kung yun yung ipinaprint niya, kasi nga wala nga tayong ma-establish dyan, wala tayong makuha eh. So iba-iba naman ang map. May political map, may road map, okay, mayroong vicinity map, wala. Yung nakita ko parang black and white. Pero ang ginawa ko na lang, ano ang established truth pag ikaw ay nagtatravel? Di ba Google Map? Nakikita nyo yung mga tao na wala kayong nakita dito. Yung parang meron silang dala-dala na may antena para tapos naglalakad sila na ganon. Mayroon silang iPad, naglalakad sila umiikot-ikot. Yun ay tauhan ng Google Map yun. So habang umiikot sila, ninanavigate nila para i-upgrade ang Google Map. Okay. So, sinong gumagamit ng Gmap pag nagtatravel? Yung waste, sabi nila, waste of time at saka waste of one. Okay. Minsan si Google Map, lalo na, ano ginagamit nyo? Sino nagtatravel ng malayo at gumagamit? Anong gamit nyo? Google Map? O Map Google or Waste? Okay. Ang Waste, ang Waste, pwede kanyang dalhin. Sa probinsya, nahirapan sila. Okay. Maging ang Google Map. Baka ma-end ka sa mga daan na maleta kaya hindi natapos, di ba? Totoo yun. Pwede kang makapunta sa lugar na nakapropose pero hindi na budgetan. Matagal na daan yun. Tagal na. Pero dead road pala. May mga daan na pag dumaan ka doon, may bahay na sa gitna ng daan. Hindi nyo pa na-experience yun? Daan, nakapropose, barangay road, pagdating mo, may nakatayong bahay sa gitna ng daan. Wala nang dadaanan yun. Okay, so, pag-pray natin ang Pilipinas. Okay, so bakit tayo napunta sa mapa? Why? Kasi ipinagpipray natin yung mga tao dyan. Ipinagpipray natin ang gobyerno natin. Manawag, Santa Barbara, para hindi pa tayo nakapuntang mangaral, wala pa silang masyadong exposure sa word, nauuna na kumilos ang Diyos sa puso nila. Maliwanag, amen? Ayun yun. Yun yung ibig kong sabihin dyan. Alright? So, pangalawa is identity before activity. Kalimitan sa Christian ministry, alright, or sa mga Christian churches, nakakatuwa na maraming activity. Totoo yan. Yun ang bumubuhay, lalo na pag ikaw ay nasa abroad, right? Pag may Christian activity, buhay na buhay ang mga tao. Alright? Why? Nakakaboring kasi yung magtrabaho lang. Pero pag may Christian activity, may singing, may dancing, may activity, nabubuhay sila kahit na malayo sa pamilya. Pag nandito naman tayo, okay, pag ang church every Sunday lang nagmi-meet, di ba, walang activity, parang ang dating patay na church. Pag nagkita-kita, lahat ay pagod. Lahat ay, di ba, parang tipong pagod sa mundo. At ang gustong marinig ay yung magandang entertainment na preaching, di ba? Kung pagod na yung mga tao kasi once a week na nga silang makapunta sa simbahan. Pagkatapos yung pastor nag-preach pa ng parang ang dating condemnation. Parang ang dating ay, repent kayong mga hindi nagbabasa ng Biblia. Di ba? Wala na nga siyang panahon magbasa ng newspaper, Biblia pa kaya, parang gano'n. Pumunta nga ako dito sa church para makinig sa pastor, tapos ako pa, sinisisi. Hindi na babalik yun. Pero pag ang church ay maraming activity at puro activity, may para sa youth, parang ang tingin, buhay na buhay. Pero ang tanong, yun ba ang signal, sign na yung church na yun ay buhay? Sa tingin niya? Ang measure ba natin ay nasa activity? Yun ang karamihan, yes. Yun ang ating pananaw, yes. Pero, ito yung dapat maituro. Na before activity, you must know your identity. Dapat alam mo muna kung sino ka sa Panginoong Hesukristo. Dapat maintindihan mo na ang paglilingkod
And I will advocate ang paglilingkod. The best na buhay ng tao, the best na fulfillment ng buhay ng tao ay nasa paglilingkod sa Diyos. Ulitin ko, kayo ba ay naniniwala na kayo ba ay tanggap nyo na ba na forever alipin tayo ng mundo na magtrabaho para kumain para magtrabaho? Hello? Magtrabaho para masuportahan ang pamilya. Now, walang mali dyan ha. Okay yan. Part of the life. Part of life. Magtrabaho upang mabuhay ang pamilya at kung maraming anak. Naalala nyo nung unang panahon, marami ang mga anak na sino ba ang kakilala nyo may anak pa rin hanggang ngayon na nakakapito hanggang 10? Wala na, no? Wala na. O yung mga nurse, yung mga midwife, meron pa ba? Ikaw, kasi paano pagbabalik ka ulit na ikaw na naman, pangilan na yan, di ba? Parang insulto na rin, ano? Tapos yung mga ibang nanay, pag pang-10 na, nahihiya na rin, di ba? Uy, ilang taon ka na? Nanganak ka pa? Parang iba yung dating, di ba? Tanda mo na ngayon, nanganak ka pa, parang wala ka nang ginawa, kundi pabuntis. Oh. Pero, tingnan nyo, noong unang panahon, ang daming anak, nakaraos, yun yung mga nakapag-abroad. Tama ba? Oh, kaya nagkaroon ng gumanon, tumaas yung mga... Ay, nako. Yung barangay namin noon, pag dumaan ka dyan, ang hirap-hirap ng mga tao noon, mabibilang mo. Ang may bahay na bato, yung hollow block. Nabuhay ako sa panahon na yung barangay na yon, iisa ang may television, baterya pa, ng sasakyan. Ay, dumaan ka ngayon. Pati ako, maliligaw ako. Hindi ko na alam kung saan yung bahay ng mga kamag-anak namin doon. Subdivision yung highway. Oh, totoo yun. So, saan galing ang mga? Yung mga anak nilang ang dami-dami. Nag-abroad lahat yun. Karami nag-abroad. Ang lalaki ng mga bahay. Di ba? O, sino ang mas malaking pananampalataya? Yung mga tao noon o ngayon? Di ba? Ngayon, kahit may stable na job, may negosyo, sabi mo, dagdagan mo pa. Tama na. Natatakot, di ba? Oh. So, ang gobyerno natin natatakot doon sa Islam area na wala na nga maipakain, doon ang mas maraming factory ng bata. Samantalang doon sa subdivision ng mga may kaya, doon ang kukunti ng bata. Now, Philippines siya, punta ka sa Japan. Di ba? Kulang na ang young people doon. Oh. It's an old generation. Punta ka sa ibang part ng Korea, ganun din. Sa probinsya. Pilipinas lang ang malakas ang pananampalataya pagdating sa pamilya. Amen. Oh, hallelujah. Okay. So, ba't tayo napunta doon? Hallelujah. Identity before activity. Dapat kilala mo muna ang sarili mo. Ang reason, maraming churches ngayon, or maraming Kristiyano ngayon, pagkatapos, ito yung, kahit sa statistic, mayroon, hindi lang member, pati pastor. Pagkatapos nilang magtrabaho ng todo, magtrabaho, it's not, yung kasi is according to scale. Hindi siya sinukat talaga, na galing siya sa Google Map, tapos pina-generate ko lang. Okay, so hindi siya scaled na map. Pero may nawawala ba na barangay? Wala naman. Kompleto naman. Ang napansin ko dyan, nakasintro talaga yung... Okay. Design ng Spain yan. Design ng Spain. Okay. Yung paggawa ng bayan. Lahat ng bayan natin, nakadesign yan ng mga Espanyol. Kaya, mapapansin nyo, lahat ng main road, pag nagdadrive ka, nakikita mo yung tang-tang-tang-tang. Pansin nyo yan. Nakadesign. Saka natin pag-usapan yung paano dinesign yung ating Philippine society at saka mga towns. Pero, ang sinasabi ko ay, sa marami ngayong Kristiyano, pagkatapos maglingkod, yung iba ang tagal-tagal na, napagod. Napagod. Yung iba, na-backslide pa.
Yung iba baka malapit ng masiraan ang ulo. Naglingkod na nga, hindi na niya alam ang tama at mali. Yung iba, pastor, nadidepress, nagpasaykayat. Para ang dating, yung paglilingkod sa Diyos, nakakapagod, mali, hindi totoo yun. Ang problema, hindi ka pwedeng maglingkod sa Diyos na hindi mo kilala ang sarili mo. Hindi ka pwedeng maglingkod sa Diyos na naglilingkod ka, pero who am I? Oh. Naglilingkod sa Diyos, pero sariling hugot, sa sariling lakas. Or nasa ministry, pero tao lang ang piniplease. So maraming ganon. Pag ganon, nakakapagod ang trabaho. Ako, madali akong mapagod pag ganon ang ministry. Ayoko naglilingkod lang sa tao. Faithful ako maglingkod na may leader, pero pag yung leader o yung tao ay wala lang, hindi mo alam kung saan ka dadalhin, para ka nasa gitna ng ocean, na walang direksyon, okay? Or, dapat sana walang iwanan, pero, di ba? O kaya hindi ka pa totally healed, paika-ika ka pa, katapos sugod mga kapatid, di ba? Wala. Dapat tayo, maintindihan muna natin na identity first. Sino tayo? Mga anak tayo ng Lord. Amen ba? So ano ang unang gagawin? Before activity, mapansin niyo bago tayo pumunta sa labas, ay inayos muna natin yung ating mga sarili. Pag-aaral, sino ba tayo? Ituwid yung tamang pag-iisip, tamang pananaw sa buhay, tamang pananaw bilang anak ng Diyos. So, nag-concentrate tayo sa salita ng Panginoon. Pag-aralan na ito, ni-revive, ni-restore, at itinatama dapat ang direksyon ng bawat life group. Hindi ito barkadahan. Ito ay si Lord ang nasa sentro nito. Amen ba? Praise God. Identity, dapat para maging hindi ka mapagod sa paglilingkod sa Diyos, walang complain. Ayan, hindi yung parang, grabe naman, parang ako na lang, okay, pagod na ako. Pag you feel that way, at tayo, mafe-feel talaga natin yun, totoo yun, pag wala kang pinaghuhugotang kapangyarihan. Alright? You start to see people, you start to see
kayo nakikinig. Praise God. Every Sunday dito, magpatuloy lang kayo and you will understand, hallelujah, yung katawagan ng Diyos, hallelujah, sa lugar na ito. And let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. Salamat, Lord God, sa sama-samang pananaw. Sama-sama, Lord God, na pangitain tungkol sa iyong katawagan sa bawat isa sa amin at sa ministeryong ito. Nothing in this world will satisfy us except, O Lord God, yung nasa sentro kami ng iyong kalooban. Nothing in this world will satisfy us, O God, except yung maintindihan namin ang aming katawagan sa iyo at ang aming paglilingkod sa iyo. Lord, in this world, hallelujah, as we set our hearts sa mga bagay sa kalangitan, we will be set free from the slavery and the dictates ng pangangailangan. But instead, O Lord God, hallelujah, kayo ang mag-guide sa aming mga buhay upang kami, Panginoon, ay makapaglingkod sa iyo at maging kapakipakinabang, maging pagpapala sa mga ibang tao. We are not mandated by anything in this world, but only by your command. Salamat, Panginoon, pagpalain niyo ang iyong mga anak. Lahat ng nakikinig, hallelujah, sa WCC, lahat, at sa Christ Our Life Ministries, lahat, Panginoon, na nakatune in dito, at lahat ng taga-Christian Church of the Philippines International Ministries, at maging yung mga dinala niyo po, Panginoon, na makita nila at marinig nila ang mensahe mo sa channel na ito. Bless them, Lord God, that they will journey with us, that they will walk with us, that they will travel with us in the path na pinagtawagan nyo sa amin towards Christ-likeness. Salamat po, Panginoon. Bless your people. Bless your people with your word, with your revelation, in Jesus' mighty name. And this time, as we prepare our hearts, bless, O Lord God, our offering, our tithes, as we prepare them to give to you, in the mighty name of Jesus, knowing that we are doing this in the spirit of worship, in the spirit of blessedness. Lord God, we speak and declare abundance in the mighty name of Jesus. Para mas marami pa ang magamit namin, Panginoon, para sa pagpapalaganap ng iyong salita. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord. At ayan po, purihin ang Panginoon sa salitang ating narinig. Meron po ba tayong natutunan? Parang kukunti lang nag-amen. Mga 7. Meron po ba tayong natutunan at napulot mula sa ating salita ng Diyos? Amen. At nawa po may apply po natin sa ating buhay sa pang-araw-araw. Tuloy-tuloy po tayo sa pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon sa magitan po ng pagbibigay po natin ng ating mga tithes and offerings. Available po ang ating mga sobre sa labas. Yan. Praise the Lord. At may I request Sister Elizabeth to lead us in the prayer and declaration of the tithes and offering. Tumayo po tayong lahat. Praise the Lord. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things, all our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed coming out.
We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. We also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back to us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied and return to us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also declare that you are off limits to every area and aspect of our life. Spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earthly realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls in the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Oh yes, Father, we will continue to bless you, Lord God, as we give our tithes and offering, Lord. We will give it to you, Lord God, with a cheerful heart and as an act of our worship, O Lord. Continue to bless each and every one of us as we give, O Lord God. Kayo na po, Panginoon, ang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala sa bawat anak mo na nagbibigay ayon sa pagmamahal sa iyo. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Malaya po tayong magbigay ng ating mga tithes and offerings. And para po sa kaalaman po ng lahat, ito pong isa pang offerings po natin na isang special offering po para sa father po ni Kevin Ramos na naunaw na po sa ating amang nasa langit. Yun po. So meron po tayo, magkakaroon po tayo ng special offering sa lahat gustong magbigay ng tulong para sa family po ni Brother Kevin Ramos. Praise the Lord po sa lahat ng nagbibigay. Sabi po sa salita ng Diyos, maging cheerful po tayo sa pagbibigay. Parang ang lungkot po natin. Wala pa naman po natin ang ating Panginoon. Yan, at maging masaya naman po tayo habang nagbibigay para sa kaharian ng ating Diyos. Amen. Yan, pinagpala po ang lahat. Amen. Tulad nga po ng dineclare po natin, puro blessed. Blessed, di ba? Lahat tayo po ay pinagpala ng ating Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ayan ma. Praise the Lord. Yan po. At sa oras po ito, humanap na rin po tayo ng ating mga prayer partner para po magpanalanginan sa isa't isa. Yan. Babae po sa babae, lalaki po sa lalaki, pwede rin po tayong maging grupo. And of course, get ready na rin po yung ating mga prayer warrior.
Sister Lina po para sa prayer for the family. And Pastor John para po sa prayer of ministry.
Praise God! Palakpakan po natin ang Panginoon sa oras na ito. Hallelujah! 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 Sabi po sa Revelation chapter 4, verse 11, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for Thou hast created all things, and for Thy pleasure they are and were created. Amen. So, deserve ng Panginoon ang ating papuri, pagsamba, at pasasalamat sa oras na ito. Hallelujah! Palakpakan po natin ang Diyos. At tanungin po natin ang ating mga katabi, handa ka na ba? Ayan. Purihin po natin ang Panginoon sa oras na ito. Hallelujah! Woo! Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa aming mga buhay. Basta kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y
Walang ibang nagmamasabi katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y nagsasaya sa piling mo. Ako'y nagsasaya sa piling mo. Yes, Lord! Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Yes, Lord! Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, Panginoon, sa kagalakan. Salamat sa kapayapaan, Panginoon, at sa pag-ibig mo sa aming mga buhay. Oh, you deserve all the glory and honor and adoration sa oras na ito. Patuloy nating awitan, papurihan ang ating Panginoon. Isigaw natin ang kanyang pangalan. Sabihin po natin, Yahweh! Hallelujah! Yes, Lord. Woo! Thank you, Jesus. Awit na papuri ng diriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh. Yahweh, Yahweh, lumalapit sa presensya mo, nagtutugay ang lahat. Papuri kay Yahweh. Yahweh, Yahweh, sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, o tapat na may hanggan, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Yahweh ang ating Diyos. Lahat po ng kailangan ay umawit sa Panginoon. Maawit na papuri ng diriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh. Yahweh, Yahweh. Maawit sa presensya mo, nagtutugay ang lahat. Papuri kay Yahweh. Yahweh, Yahweh. O sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ay ang ating Diyos. Ngayon naman po, handa na po ba kayo sa pagpapala ng Panginoon? Amen! Woo! Hallelujah! Pagpapala'y bumubuo. Come on, receive! Receive! Yahweh, pangalan niya'y may kagalingan. Yahweh, sa Kanya'y may tagumpay. Yes, Lord!
po natin ay ang Diyos na nagpagaling sa atin. Hallelujah, ang Diyos na nagbigay sa atin ng kaligtasan. Hallelujah, Diyos na nagmahal sa atin ng tunay. Oh, hallelujah. Kaya walang talo sa isang tao na sa Diyos nagtitiwala. Hallelujah, walang talo at hindi tayo lugi sa ating pagpupuri dahil ang sinasamba po natin ay ang tunay na Diyos. Yahweh, Jesus ang kanyang pangalan. Oh, hallelujah. At sa oras na ito, Panginoon, hallelujah, kami ay lumalapit, O God, at nagpupuri, sumasamba, at nagpapasalamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa aming mga buhay. Lord, nandito po kami ngayon nakatayo and we dedicate this life, Panginoon, itong buhay namin sa iyo, Lord God. We surrender, Panginoon. Patuloy mong gamitin, O God, ang bawat isa sa amin, O God. Hallelujah, para sa ikalalago, ikakalawak, Panginoon, ng iyong kaharian. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Sa buhay ko, lagi mong laan. Narito, dahil sa biyaya mo. Habang buhay, magpupuri sa'yo. Yes, Lord, santa. Sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito, dahil sa biyaya mo. Habang buhay, magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito, dahil sa biyaya mo. Habang buhay, magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig,
sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Yes, Lord. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Salamat, Panginoon. Sa iyo lahat ang karangalan, O God. Sa iyo lahat ang kapangyarihan, Panginoon. Sa iyo lahat ang kapurihan, Panginoon. Oh, hallelujah. Sa oras na to, Lord, patuloy, O God, na ina-acknowledge ka namin, Panginoon, sa aming mga buhay. Anumang panahon, anumang sitwasyon, Panginoon, anuman ang pagdaanan namin, O God, ikaw at ikaw pa rin, Panginoon, ang aming Diyos na pupurihin at pagkakatiwalaan ng aming mga buhay, Panginoon. Hallelujah. Patuloy nating awitan ang ating Panginoon. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Yes, Lord. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. Yes, hallelujah. O Diyos, Wala nang papantay sa iyo, Panginoon. wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang
Thank you, Father, sa oras na ito. Patuloy ka namin pinupuri at pinapasalamatan, Panginoon. We pray for our family, O God. Lord, nilalapit namin, Panginoon, ang bawat pamilya ng bawat isa. Dalangin namin, Panginoon, na ang aming mga tatay ay maging, hallelujah, pastor ng tahanan, Panginoon. At ang buong pamilya, Panginoon, ay patuloy na ikaw, O God, ang maging sentro. Ang salita mo, Panginoon, ang maging sentro, Panginoon. Dahil alam po namin na ang salita mo lamang ang tanging solusyon, Lord God, sa anumang problema, struggles, kaguluhan, Panginoon, na nangyayari sa loob, O God, ng aming mga pamilya. Ang salita mo lamang, Panginoon, ay ikaw lamang, Panginoon, ang paghahari mo lamang, Panginoon, ang tanging solusyon, O God. Hallelujah. Kaya sa oras na ito, dinadalangin namin, Panginoon, ang kaligtasan, Panginoon, ng bawat membro ng pamilya na hindi pa nakakakilala sa iyo, Panginoon. Lord, alam po namin, O God, na ito ay tinugon mo na. Ito ay pinakinggan mo na, Panginoon. Hallelujah. Dahil ito ang kalooban mo, Panginoon, sa aming mga pamilya, Lord God. Salamat sa love, salamat sa peace, salamat, Panginoon, sa joy na nanahan, Panginoon, sa bawat family ng bawat isa, O God. Lord, bilang isang pamilya sa church, O God, dalangin din namin, Panginoon, ng patuloy na ang maghari, Panginoon, ang love mo, Panginoon, ang gagaling sa iyo, ang fellowship, Panginoon, na nanggagaling sa iyo, Lord God. Salamat, O God, sa relationship na patuloy na nagiging strong, Panginoon. Dahil the more na nakikilala ka, O God, the more na lumalalim, Panginoon, sa iyong salita, O God, the more na nagiging deeper, Panginoon, ang aming pagkakilala sa iyo. Ganon din, Lord, mas tumitindi ang aming love and compassion, Panginoon, sa bawat isa, O God. Salamat, O God, sa oras na ito, sa bawat family na nandito po ngayon. Pagpalain mo ang bawat isa, O God. Patuloy na ikaw ang siyang makita, mag-reflect, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Tayo po ay muling manalangin. Panginoon, salamat po, Ama, sa oras na ito, Panginoon, sa aming napakinggan na inyong salita. Panginoon, salamat po dahil punong-puno po kami ng kagalakan, punong-puno po kami ng kasiyahan, Panginoon. At Lord, nawa ay muli kami po ay humihingi po sa inyo ng kagalingan, Panginoon, sa aming physical na pangatawan, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa na nakinig ng iyong salita, Panginoon, ng kalakasan, karunungan at katatagan ng aming pananampalataya, Panginoon. Sinabi mo nga sa book of Matthew 7:7, Panginoon, na kapag kami ay humingi, kami ay bibigyan, Panginoon. Kapag kami ay kumatok, kami ay pagbubuksan, Panginoon. At kapag kami ay humanap, kami ay makakatagpo, Panginoon. Lord, sa umagang ito, kami po ay humihingi sa inyo ng patnubay at gabay sa aming mga buhay, Panginoon. Patuloy niyo po kami, Panginoon, na pag-alabin sa inyong salita. Lord, lalong-lalo na po, Panginoon, ang mga may ministry, Panginoon, sa inyong gawain. Dalain ko po, O Diyos, Panginoon, bigyan niyo po sila, Panginoon, ng karunungan na nagmumula sa inyo, Panginoon, lalong-lalo na, Panginoon, yung mga tumatayo sa harap, Panginoon, sila po inayat itay, Panginoon, nagbibigay ng mensahe, Panginoon, sa inyong mga tupa, Panginoon. Ganon din po, O Diyos, sa lahat po ng mga pastors, Panginoon, na ginagamit niyo upang ang inyong salita, Panginoon, ay mapakinggan ng mga tao, Panginoon. Ganon din po, O Diyos, sa mga worship team, Panginoon, sa mga Lord, nagbibigay, Panginoon, ng papuri at pag-aawit sa inyo. Dalain ko po, O Diyos, na mas lalo niyo po sila, Panginoon, ng bigyan ng kagalakan na magpuri sa inyo, Panginoon. Ganon din po, O Diyos, sa mga leaders ng church, Panginoon, bigyan niyo po sila ng karunungan, oras at panahon, Panginoon, na maituro sa mga kabataan, sa mga kananayan at mga katatayan, Panginoon, ng iyong salita. Ganon din po sa aming kapulisan, Panginoon. Patuloy po kayo na mangusap sa kanilang buhay, Panginoon, at
nawa ay magmanifest sa kanilang buhay ang iyong pangalan, Panginoon. Magamit sila, O Diyos, upang ang mga tao, Panginoon, ay mailapit po sa inyo, Panginoon. Ganon din po sa mga nagtuturo, mga guro, mga teachers, Panginoon. Dalayan ko po, O Diyos, na buksan niyo po ang kanilang mga bibig. Marinig ng mga tao, Panginoon, ang kanilang mga inaalaga ang mga bata, Panginoon, mga tinuturoan nila sa school, Panginoon. Lord, magamit po ng mga teacher na ito, Panginoon, ang kanilang bibig na masabi, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, sa mga nais makinig ng iyong salita. Dalayan ko rin po, O Diyos, sa oras na ito, Panginoon, nawa ay kahabagan niyo po kami, Panginoon, at bigyan niyo po kami ng kaluguran, Panginoon, na sa bawat puso, Panginoon, ay linisin niyo po kami, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong salita. O Diyos, na naniniwala po kami, Panginoon, na sa aming pakikinig ng iyong salita, kami po ay lumalalim sa inyong salita, Panginoon. Salamat po sa inyong salita na aming pong napapakinggan sa araw-araw, Panginoon. At tulungan niyo po ang bawat isa, Panginoon, ang aming pamilya, Panginoon, ang aming gawain, sa lahat po, Panginoon, ng may trabaho, may Lord, palaguhin niyo po ang kanyang finances, Panginoon, sa lahat po ng may, Panginoon, may, O Diyos, nangangailangan ng trabaho, Panginoon, ay bigyan niyo po sila, Panginoon, at sa lahat po ng may negosyo, padalhan niyo po sila, Panginoon, ng mga customers, Panginoon. Kaya salamat po, O Diyos. Wala kaming ibang inaasahan kundi kayo lamang po, Ama. Kaya naniniwala po kami, Panginoon, na sa tanghaling ito, Panginoon, ay may gagawin ka sa aming buhay. Hindi lang po sa aming pakikinig ng iyong salita. Lord, naniniwala po kami, Panginoon, na ang lahat ng aming pananalangin, Panginoon, kagalingan man yan, Panginoon, financial man yan, Panginoon, ipagkakalob niyo po sa amin sa araw na ito, Panginoon. Kaya salamat po, Ama. Tinataas ka namin, pinupuri at pinapasalamatan. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen, amen. Amen. Mari na po tayong maupo. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Isa pong malakas na palakpak pa para sa ating Diyos. Yung mas malakas pa. At sigaw ng hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Pinagpawisan po ba tayo sa ating pagpupuri? Ibig sabihin po, binigay po ninyo yung the best para sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. And sa oras pong ito, muli ko pong ino-open ng ating pulpito para sa ating mga testimony or any announcement po. Announcement po. Ayun po, meron po pala announcement from Pastor Casey. Yan. So, mga kaganapan po, these first weeks of August, August 1 po ay magse-celebrate po ang Banawang ng anniversary, 28th anniversary. Ayan po, palakpakan po natin ang Panginoon. Ayan, at gaganapin po ito sa ating pinagpipray na church building. So, para sa mga first time visit, makikita nyo po at magiging kasama po namin kayong manalangin para po sa ating pinapatayong church building po sa Banawang. Okay po, so Saturday po yan, 4 p.m. Doon po sa tabi ng Untalan Residence, yung bagong building po doon na pinagpipray po. And also, this August 9 po, meron pong magaganap para po sa lahat ng 18 years old above, young professional and going young professional. Inianyayahan po namin kayo sa ating third cycle of Young Pro Night. Dito po ay bumubuo po tayo ng discipleship for young professionals and guiding them in entrepreneurship. Meron po tayong guest speaker, si Sir Johnny Espirito, ang may-ari po ng Alpha Printing Press sa Dagupan po yun. More than 20 years na po ang kanilang negosyo and he wants to also mentor young aspirants for business po. Ayan. So sa lahat po ng young people and professionals, magsama-sama po tayo, magkita-kita po tayo doon, mag-fellowship po tayo with one another, encourage one another, because this is also introduction to business as mission. Yung career mo, hindi lang tayo nagtatrabaho para magkaroon ng career or pera, kundi yung career po mismo, idadala po natin doon yung mission po natin. Amen. So career as mission. Yung higher purpose na tinatawag. Hindi lang ako OFW, ako ay missionary OFW. Hindi lang ako
businessman, kundi I'm a businessman with a mission, with a higher purpose. And hindi lang tayo engineers, teachers, or estudyante, kundi meron po tayong higher purpose. Amen po. Mas mataas kaysa kung ano yung tingin ng mundo. So we are here not just to satisfy ourselves, but we are here to give glory to our Father in Heaven. Ang gusto po ng young professionals ay mag-develop po ng hindi lang successful na mga Kristiyano. Amen. So, ang dami pong ways kumita ngayon, and ang gusto po ng ating organization ay ang mga Kristiyano ang mas umangat po sa larangan ng career and businesses. So, may mamimit po tayo doon na mga young professionals din from different businesses or different fields like engineering, dental, medical, and other fields po natin, other clusters po yung tinatawag po natin doon. So, makikita po natin, makakabuild po tayo ng connection, di ba? Pag nangailangan po kayo ng contractor, baka ma-meet nyo doon si Engineer Gab, di ba? O kaya yung mga ganun po, mga young aspiring engineers or architects or other fields po na may hindi pa kayo decided, yan, mga 18 years old, yan, may ilang taon pa, ilang buwan pa para talagang makita saan nga ba ako nararapat. Ayan po. Diyan po ang goal po ng ano natin is also mentorship din po for the young generation. Not just to build the business side but also the spiritual side. Kasi holistic po ang goal natin. Walang kwentang yaman-yaman ng mga anak natin, ang yaman-yaman ng mga pinalaki nating mga anak natin kung hindi sila nagagamit sa kaharian ng Panginoon, di ba, walang sayang po yung kayamanan. So, we do not want na ang yaman-yaman, tas biglang nagkasakit na lang, dun lahat napunta yung yaman, hindi natin gusto kumita ng maraming pera at biglang wala din nangyari, di ba? Nag-iimbak ka ng kung ano-ano, tapos bigla kang tinamaan ng sakit. Ayaw po natin masayang yung buhay po natin dito. So, as early as 18 years old, yan, ini-invite po namin to catch the vision po. Ito din po sa mga may desire ibang bansa, mag-work abroad. Yan, mahalaga po maipasa yung vision po sa dito po sa ating Young Pro Night po. Ayan, si Pastor Johnny. Ayan, so announcement din po, nag-graduate po ang ating EGMA Bungabon kahapon. Palakpakan po natin ang Panginoon sa kanila pong buhay. Batch Benaya po sila because they are the second pa lang po, pangalawa po lang po silang kwan. So, Batch Benaya po, at kasama po namin sila Madam Nesita, sila Pastora, kasama po nila, hindi po pa wala ako sumama dahil nag-orient po ako sa Manawag. So, andyan po sila Pastor Arlene, sila Ayla, Julina, Josiah, sino yung nasa dulo doon? Ay, kasama siya! Galing! Hindi ko alam yun Ay, kumama pala. Praise God. O, di ba? Hindi ko nakita parang ano ka na dyan, abogado. Di ba? So, hindi na lang po tayo dito sa Santa Barbara. Nakikita po natin. So, next, ngayon, graduation din po ng San Carlos EGMA. At sa last Saturday po, graduation na po ng Kubol. Ayan, doon po ako pupunta ngayon. After po dito, diretso po ako ng Kubol. Magtuturo po ng lesson 7 dahil mag-graduate na po sila sa last week of January. So nakikita po natin ang iba't iba pong ginagawa. And also, yung campus ministry po, Agila ka. Kahapon din po, nag-orient po tayo ng mga teachers kung paano yung approach sa school kasi madami po dyan, may mga ayaw nila yung pagtuturo sa mga bata. So, in-orient po namin yung mga teachers na para hindi maging parang kino-convert yung mga bata. Nagtuturo tayo ng values, ng good morals, diba ganun. So, yun po yung nangyari kahapon na orientation with teachers. And praise God po, may 30 sections na binigay sa high school and 9 sections naman sa elementary sa Manawag. And praise God po, mag-open po, saan po si Pastor Zenny? Nandito po ba si Pastor Zenny? Sa taas. Yan po, purin po ang Panginoon dahil wino-work out po ni Pastor Zenny ang gigasangan naman po. Para dito din po, mga EGMA graduates po natin. Yan, open po, magturo po sa Gigasangin Elementary School. Ayan po. So,
nakakatuwa po kasi yung mga nagtuturo po doon sa Manawag ay EGMA graduate din, 60 years old, 17, na pinakamatanda, 79 years old, may 21 years old na mga may-ari ng business na pag free time nila ay magtuturo sila. So, ang dami pong ginagawa ang Panginoon at makibahagi po tayo dahil andun po ang pagpapala. Amen po. Part po ito ng Ashray, and we are bringing teshuva to the young people. Ibalik sila sa tama. Kasi lumalala na po. Nakikita nyo naman po sa social media, hindi ko na kayo kailangan kumbinsihin kung gaano po nagiging pasama ng pasama ang kultura ng henerasyon ngayon. So, oras na po talaga na ang salita ng Diyos ay maidala sa mga schools para matigil na, maibalik sa normal yung mga eskwelahan natin. Di ba? Dati, hindi ko ma-imagine na sino dito yung high school siya, yung ma-imagine mong sasaksakin mo yung kaklase mo, or bubugbog. Hindi ko, parang wala sa isip natin yung kakakuntuhan ko yung isang kabataan namin. Parang dati ang away lang sa mga bata, mga ganon-ganon, mama mo, ganito, mga ganon lang. Pero ngayon, iba na. Di ba po? So kung hindi pa rin po kayo nababurden, mag-pray po kayo na maburden po kayo para kasama po namin kayo to reach out. Banawang, I think, pinagpipray din po namin ng Madam Nisita and Gagasangin. So all glory to the Lord. Purihin po ang Panginoon sa Kanya pong pagkilos. Amen po. EGMA, students, remember we accepted the challenge. Amen. Ito na, napapanahon na. Open na po ang doors. So, let's give God the glory and let's ask for His guidance. Binabalik ko na po sa ating... I'm calling din po meeting to every EGMA graduates po mamaya para pag-usapan po yung about sa Gigasangin Aguilaca Campus Ministry po. Amen. Tumayo po tayong lahat para sa Shalak Anointing or Declaration of Shalak Anointing. And susunod po ng closing prayer with Pastora or Sister Resi Agustin. Sige po, sabay-sabay po tayo mag-declare. Ako ay anak ng Diyos, nakahanay ako sa Kanyang salita at sa Kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman. Paangat ng paangat, paganda ng paganda. Sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas at pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking mga laban, at hindi mapipigilan sa aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay at bumubulusok pasulong. Sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa Kanyang katuwiran. Shalak, I am Ashray. Hallelujah. Thank you, Heavenly Father. Maraming salamat, Ama, na narito kaming lahat sa araw na ito, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa iyong presensya at paggabay sa gawaing ito, Panginoon. Tunay, Lord, ng iyong wisdom, ang iyong grasya, Panginoon, ay nasa kalagitnaan ng lugar na ito, Panginoon. At ganun din, Lord, as we go home, O God, Panginoon, we ask for your protection and keep us safe, O God, na, Lord, ang mga natutunan namin na lesson, Panginoon, natutunan namin iyong salita, Panginoon, ay manatili sa aming puso, Panginoon, at ito ay maipamuhay namin sa aming araw-araw na paghayo, Panginoon, at ang iyong will, Panginoon, ang aming maipamuhay, O God. Kaya, Lord, ang iyong mapagpalang kamay, Panginoon, ang patuloy naming hinahangad, Panginoon, sa aming pag-uwi, sa aming kanya-kanyang bahay, Panginoon. Nawa ay ang bawat isa ay maging pagpapala sa bawat makakasalamuha namin, O Lord God, at madala sa iyong kaharian. Kaya, Lord, ang papuri at pagsamba lamang ay tanging sa iyong pangalan, O Jesus, aming itinataas. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen.
Amen. Praise the Lord. At shalak shalom. Yan. Maiwan po lahat ng ating mga EGMA alumni or graduates para sa ating meeting.